kami ngayon, oh. Sana all. Good morning mga kapapers. Mag-harvest naman kami ngayon. Dito lang po sa malapit sa amin. Ayun mga bari ko friend. Tingin ka. Ito si Mincho. Sobrang bago. Ito. Tingin nyo. Okay po mga kaparmers. Ito po kami yun. Nag-harvest na naman ulit. Ito. Sa 2 hektarya dong no? Nasa 2 hektarya yata ito mga ka-farmers. Tingnan nyo, parang hybrid yata ang bright nito. Kasi ang tagas ng okay. Ilang hawla na eh. Yes, buting di ko ni singkura. Tingnan bagong kabaw dia. Kayo tinggal na. Ayan, ito po ang trade. Sargara. Suspect na. Tingnan mo nang mabuti daw. Ito, magkapatid po tong dalawa. Oh, no. Isa jirik na palsi yung dua. Ang isa po ibuhat og dump truck. Yes! Tenemos. Oh. Sobrang init mga ka-farmers. Ito talagang buhay namin mga farmer. Boss, sobrang init. Arang. Mga ka-farmers, tapos na po kami mag-harvest mga ka-farmers. Pauwi na po kami. Thank you. Apila tong naggagano. Po mga ka-farmers, ito po. Sumakay po kami sa traktor with trailer to. Karga namin ng umay. Ito yung harvester ko. Pauwi na kami. Ito yung mga malupit kong batos. Tingnan nyo ang wet. Wala pang krimen, suspect na. Kami duaan sa damuhan. Ito ang kamot to.
amigo. Tarong amigo. Oh, failure relas pa ba oh, guys yo. Mata pa ni guys. Oh. Ako pa mulot yung matibag, ako pa malamba, tatlo sila kalokdok. Punta daw, inalagas ko lang ginawa ko. Saan mo? Saan? Tindahan bigla. Minuto na rin kakain. Anong pick naman mo? Mana? Oh. Pagtimbang ko, bugat na sila. Two hours later. Sobrang sarap. Red Horse. Palamig po muna ka-farmers. Isang keso. Si wala pang krimen. Suspect na ang nagtagay. Kayong tiknik. Ito. Ito yung mga tropa namin. Sabi, inayin pa kayo. Kaya tubig na. $170 kasi ako mga farmers. $170.